Hello guys, mga do, mga kumpare at sa mga subscribers. Dito naman ko sa pugi kong kaibigan. Yan. Sinong pugi sa amin? Ako daw? Ako daw! Ngayon na. Yan sila Labugay. Bugayin kita dyan. Labugay ang ano ko ngayon. Yan. Labugay. Labugay! Gagawa kami ngayon na ano, ang trouble nito, humming sound, umuugong sa likod. Hindi Naka-handbrake na, naka-handbrake. Hariya mo lang bugay, handbrake. Yan. Yan, narinig nyo? Lungalagatok oh. Tuk, tuk, tuk. Parang ulo ng ano, ng best friend ko ah. Gano'n. Gilagatok. Gilagatok. Ben, break ba? Labugayo ng TV! Uy, man, imugot man. Pusog ka lang yan. Hindi niya, ano. Ang persama yan pang class A. Kita mo na maso lang. Kung hindi ko lang ito best friend to. Kumain. Ipapasok ko to sa kasa. Asa ano, bleh. Sa gilid na... Sa gilid na ano, shop. Kasaging yan guro. Kasaging yan. Oo, ang imo din nga... Ano ka rin? Tiles ba siya maikuhan? Hindi ka na no? Okay lang kasi mo? Okay lang? Taran! Best friend! Yan ah, may ano, safety, for safety yan ah. For safety. Safety salute. So wala tayong puller dito na ano, na tornilyo. Ganito lang oh. Best friend! Ito na best friend oh, kasi grasa ng ano, best friend oh. Yan oh, grasa na. Basta grasa na. Yan oh, galing na yan sa ano. Galing na yan sa axle bearing. Ano? Ah, best friend! Siya, sumasayaw na best friend oh. Piyo na. Piyo na. Porta na. Okay ah. Ang trouble nito, humming sound sa likod or sa ibang lingwahe, umuugong. Umuugong. Hindi naman fluid ang basa. Gear oil na to. Ano. Kaya bearing na to ang problema kasi umuugong. Okay. Spring. Hold on, okay. Your request is my command. Yan. Ganyan lang ah. Yan. Yan ang sinasabi ko. Yan ang sinasabi ko. Ng tiles mo. May ko. Grasa na ako gato-gato lang. Yan na rin ah. Ah. Gear oil oh. Gear oil at saka grasa sa may bearing. Duwangan pa na gear oil. Chika, punta ko na yung gear oil eh. Lumiyara ako gear oil. Tanggalin muna natin ang ano, ang handbrake. Yan. Hirapan ako dito kasi nag-expand to eh.
yan ka muna. Pinahirapan mo ako. And then, tanggalin to ang ang fitting ng steel tube. Steel tube sa oil cylinder. Hindi ko makita. Hiram-hiram to. Hiram-hiramin. Yan. Umuubo kaya ta best friend ah. Hindi lang bukol dito may tagtog tayo. Inom ka ng Santon Plus Herbal Capsule para palakas yung immune system mo. Sila bungay ko, galing pa ng kaso, pinainom ko ng Santon Plus Herbal Capsule. Then pagkatapos natin matanggal to, you put the plastic here to ang fluid hindi magtagas. Plastic para hindi maubusan ng ating reservoir. Stopper. Ayan. I put this Serve as a stopper. and then I put the tali. Oop. Yan. Para hindi tayo sa bleeding mamaya. Ayan ang diskarte. Okay. And then put aside. Ayan. And then sa likod may apat to na nut. Itong apat na to. Yan. 17. Kombinasyon na bugay. Yung nut dito na 17, luwagan natin sa likod. Yan. Kita mo walang nasayang na fluid. Meg, what is the reason Reason why? the bearing is destroyed? Destroy? Yeah. Because sa ano na yan, mabudlay English tayo ko yan. For the old time use, sa katagalan na gamit mo kasi yung mga materials masisira yan sa katagalan na gamit eh. Can the rough road also the reason why the bearing is destroyed? Maybe. Maybe. It's also reason. For the reason is Rason. the main reason is for the long time use your car. Kasi masisira yan eh. That's why. Nasisira nga ang tao. Materials pa kaya. Maybe the stones in the road. Tagalogin mo lang, best friend. Mahirap tayo mag-Tagalog, ma-English pa tayo. The stone is also the reason. The rough road is... The car is bearing is destroyed. Joker ka rin pala, best friend ah. Slightly used. May bayad to, best friend. May bayad tong aking ginagawa. Is Yan. Luagan lang yung apat na na nut para makuha tong axle.
Handaan mo ko best friend powder nga bon best friend ha. Oo. Kasi yung kamay ko marami nang dumi oh. May wala sa bang? Kalusok lang yan eh. After work na. After works. Ano sa English, best friend, ang bearing? Wheel bearing. Nab. Ipanatilawan o tanggal. Ito yung gagawin kong puller oh. Yan. Tapos, Uminaw kanila danlogong kamot. ano mo na yun? Butongan. Uy, Sa palpag ano? lang eh. Palpag lang, palpag. Palpag pa. Titikam ni. Yan. Lakas ng ano mo kamay mo Kita mo yon? Usog ba? Isa lang ba? The machine shop ka mo to. Richard, self-machine shop. Usog yan. Tibot ka? Oo eh. Ah. Kakas ka na nakaragalan na. Yan, best friend. Di nang biring. Bearing yan sa loob. Ay, dagit tapay ka? Where are you going? I'm going back to... Ano muna natin tong lakyaw? Yan o. Okay. Yan. Tapos, Yan. luwagan to. Bitubo siguro labugay. Hindi ko labugay, bitubo labugay. Pagkatapos to maigpitan ng ng manufactured na ano nila yan, kasi may guide yan eh. Ano nila yan. Ganyan nila oh. Kaya Kalkalin mo. kalkalin natin para maluwag natin yung nut. Yung technique. Ang technique dyan. Karte. Ang technique dyan, ito, Ano na? Ang tawag na? iyabi tubo. Yabe. Wala na yabe. Iyabi yan. Yabe ka tubo, no? Ang tubo, wala, no? Oo. Try natin to kung makasarang yung yabi. Kung gila, best friend. Kapag hindi mo tanggal, umiikot lang yun, no? Ano? Umikot lang sa likod, best friend. Hindi nga, kung titiyog mo. Ha? Titiyog mo na. Pigdaon to, Guro. Okay. Yan, pigdain natin. Baka matulog. Matulog siya. Lubot tayo sa karton daw, ano? Kuha ka lang ng pang kontra dito. Kay Ang pangkalaban. ang pagkalaban. Yan. Lumuwat tube. Duhalog ng gawin na. Lasik na, no? Hindi mo kayo original man sa manufacture, niyo, lap. Ganit. Pero, Madula na, wala na ka nagulubaklan yan, no? May araman yun. are man guro eh. Mahal-mahal. Ang aring, ang nut niya. Siguro eh. Coleslaw. Coleslaw yan. Tapos may special. Lalaki yan. Lalaki. Yan. Lalaki na. Lalaki to. Space. Kung ano yun? Tara, huwag ka nung po ito. So. Kailangan mo pa ng master. Hindi na. Kumusta?
Dahil kung check up ang bearing. Harap, pilo eh. Itong dahilan na nag-uugong ang sasakyan mo sa likod. Humming sound. Kaya ano na? Kuno yan, dala yan pag magbili ka ng bearing. Kaya paano mo nakuha ng kuno? Yeah, just check my YouTube job, channel. no? My job. Tingnan mo lang mamaya tanggal yan. Pato na yan, no? Patilibag. Ragin problema mo ni nagpahagong-hagong yabla. Humming. Humming sound kasi kinain na ho. Ano ganing sounds ang haga-humming? Gagong gani. Your song! Yung muat ka lang bisprin mo. Hindi naman kut ka ko nung huni sa gagong ano yan ka. Kwato blais ko driver ko nga dako blay. Makadlaw ka pa. Tapos palitan natin to ng wheel seal. Yan. To. Sample yan, pairan mo. Sample yan. Tapos, dugay na ni Gure, mega sound niya. Bayan mo lang. Sabi ko may kakanta sa likod, hindi na may ano ko mamati. Ila sound ano mo mga honestly. Dugay na ni Oro. Dugay na na. Lugo itong handle ko, Bimeg. Ang handle may welding lamig. Ano naging puller ko kagapon sa no? Sa aircon no? Compressor. Yan. Natanggal na oh. Tanggal na oh. Ang numbers ang ano, di na makita ang bearing. Bearing. May number man yung kuno. Ro. Duwagin na may number ya. Ro number oh. Pero na. Ano yung number yun, Ro? R40-70. Ano yung bearing? May number man eh. Ano yung number man ng bearing, oh? Pareho. HR20, Yun lang yung number, HR3028J. J as in. Joy. Palitan mo. Oh. Gear oil pa ko diyan. Damo. Yan. Andaan ako, no? Ah. Okay na. Andaan nyo lang po, no? Arada. Sa patay ng plastic. Bukang tiles. Bakod na to. Siminto. Kapakal ka, Wilsel? Oo, do ka bilog. Yeah. Ang isa na tapod mo. Yan o, ilagay muna natin to. Manood ka, best friend, kaya para ikaw naman DIY. Dulong ko sa vlog. Pagka lang di pala. Tayo gulong, baka meron mo ko 550 full body. Yun na. Yan. Ha? Kuha daw 50. Oo, may handa to. 50 ka mo ni manang mo. ah. Okay na?
Repack muna natin ng grasa. Repack muna grasa sa bearing. Okay, pink to na grasa, pink. Pang babae. Okay. Pabaunan muna natin ang grasa. Fer! Trapo, Ming. Dandahan na yung mga pukpok. May guide dyan? Itong guide, oh. Pagdaan ka. Ayan. Umaaraw, umaaraw. Tapos, yan o. Yan o. Yan ang guide yun. May guide kita, may guide. Yung guide o. Slot yan. Yan o. Para hindi mag-atras. Ayos, Mike. Hindi na mag-atras yan.
guide yan eh. Yan ang lock niya. Tapos yan natin itong bagong wheel sila. Ayos. Okay. Babaon ko grasa. Babaon grasa. May guide yan. May guide yan. Hindi na nag-DIY. DIY. Siya to palit ng bearing. Okay. Di siete come dire. Sorbo natin ng higpit. Yes. Wala nang play. Wala na. Ayos. Wala nang rubber cap. Ang rubber cap na pala nito, 7/8. Yan. Ganyan naman. Ng rubber cap. Okay. Ganun din yung isa. Ayos. So, linisan nyo muna ang oil cylinder.
out na pala kay John Medicera niya na. Ron Vincent Bolawe. Nicolas Don Siwaiti. Juanito de la Cruz. Amermatic Master. Spare Parts TV. Aldin Haspi. Wilson Kubico. Ramil 90. Jit Slumputi. Mario Isuratos. Usi Tabosares. Yes, sabitan natin to. Handbrake. Okay. Shout out kay Marden Heronimo. Okay, Chris Doria, shout out. Lagay na natin to ano. Yung handbrake. Wow. Diba siya? Okay, shout out Roelito Magsino from Jeddah. Yes. Hold on, okay. Push and then twist. Yes. Ito na. Fokus mo lang bugay kay sama sundan. Sundan ni John Escolaton. Shout out. Undon kini isa. Kuya Bong Auto Tips shout out. DIY TV shout out. Okay. Tapos yun o. Sa ilalim yan. Ito yun o. Yan. Yun o. Yan. Okay. Tapos dito yun o. Yan o. Randy Ong, shout out Randy Ong. Spare Parts TV, shout out yan. Yan. Wala yata hindi mapasok ha. Yan. Tapos spring. Yung mahaba na ito sa malapit yan sa adjuster. Okay. You know. Yes.
Ba? Perme. Ba? Perme. Taas na? Okay, kapit natin ang gulong. Gulong ng pera. Works. Okay mga kabady. Dalon din mo na yun. Nang Dalon din mo lang magsaw. sa design na na. Design ini. Ibutan mo sa ano yan, o itong mga ano to. Impact wrench ka. Kung pangay na nila, dara mo sila. Maulan pa. Gulong ng palad, ang buhay. Ang buhay natin ay gulong ng palad. Parang Hindi ko nagawa, hindi ko pa kung ano yung gawin mo. Ha? Kung ako yung gusto mo na Bell plug. Ayun.